Matagal na kitang gusto simula nung bata pa tayo. Ano? Masaya ka na? Anong sabi mo? So, totoo nga. Na kaya mo sinisiraan sa akin si Marga kasi gusto mo maghiwalay kami. Alam niyo ba? Ang talino ni Raymart kanina, no? Oo nga eh. Naka-perfect siya ng exam. Kalahin mo yung ganong itsura, matalino pala. Oh, Marga. Ba't parang ang tahimik mo dyan? May problema kasi ako eh. Hindi ko alam kung paano ko umpisahan yung project namin. Ano ka ba, Marga? Kayang-kaya mo yan. Ikaw pa ba? Marga, gusto mo ba tulungan kita? Sige Brian, okay lang. Ano ka ba, Brian? Kayang-kaya yan ni Marga. Hindi nga, di ba? Okay lang ba sa'yo, Brian? Oo naman, walang problema. Malakas ka sa akin. Sus! Tara na nga sa kantin. Lilibre ko kayo. Sigurado ka? Libre mo? Oo nga. Oh, Mercedes, ba't di ko umimik dyan? Wala. Sige, mauna na ako sa inyo. May gagawin pa kasi ako sa bahay namin. Ha? Hindi ka ba sasama? Oo nga naman. Hindi kompleto ang barkada pag wala ka. Sige na nga, tara na. Tara. Tara. Parang ang saya mo ata, Brian. Alam mo ba, Merce? Ano yun, Brian? Iba na ata yung nararamdaman ko na to. Ha? Ano yung nararamdaman mo? Parang mahal ko na si Ha? Sino? Marga. Parang mahal ko na siya, Mercedes. Ha? Ganun ba? Bakit hindi mo siya ligawan? Bala ko na nga sana eh. Kaso, kinakabahan ako. Sus, ngayon ka pa kinabahan. Malapit naman natin siyang kaibigan, ha? Yun na nga eh. Baka kasi magalit siya sa akin. Natiwasan ako. Mercedes, sa tingin mo kaya